Hello nga pala si Everseat guys. Ngayon tuturo ko sa inyo kung paano mag-sustain ng lane. Okay, paano mag-hold ng lane. Okay, gamit na kami na chew. Okay, try tayo guys. Okay, so para to sa mga XP laner dyan. So gumamit ng video dati. So it's either sustain nyo or umagra kayo or aggressive. Okay. So for example, katapat nyo mga malalakas mang micro. Okay. Pag yung mga naturally na malakas talaga mang micro, ano ba yung mga malalakas? Uranus yan, Hilda, malalakas mang micro. Although hindi na sila ginagamit masyado, no? Ano ba? 1-1. Yan, malakas mang micro yan. Although gold si 1-1, no? Pero minsan in-XP din. Pero malakas yun si 1-1 yung mang agre din. For example, yung XP lane dito sa bot. Okay. So kapag chew kasi depende sa user. Pero malakas din mang micro to. Okay? Malakas din mang micro to. And kung magaling ka talaga mang chew, kaya nitong micro CX board. Okay, pero kapag baguhan ka pa lang and mas magaling sa yung X-Borg, mama-micro ka ng X-Borg. Kasi X-Borg, ano lang ng first skill eh. Okay, so paano nyo iiwasan yung X-Borg? For example, may X-Borg, okay, imaginary na lang. Okay, imaginary dito sa may banda dito. Yan, yung banda, okay. So, yan, nag-first skill siya. Okay, nag-first skill. Imagine nyo. Nag-first skill siya, ganyan. Ang gagawin nyo, gigilid kayo guys. Okay, gigilid kayo kasi yung may certain ano lang, may certain radius lang yung tawag doon first skill na X-Borg. Lalo na kapag level 1. Basta ang unlock nyo lang din yung first skill ninyo. Okay. So yung first skill na X-Borg may certain range lang yan. So una dito kayo position. Okay, dito kayo position. Huwag kayong gigilid, okay. Kahit na sinong lane. Although importante na mag-bush. Pero kunyari nagkakitaan na kayo. Okay, nagkakitaan na kayo. Ano na tawag, gumilid ka na agad. Okay. Ipunta mo na dito sa gilid kasi kapag nandito ka sa gilid, pwede kang makontrol lalong-lalo na kapag area. Sobrang laki ng area nung tawag doon. Sobrang laki ng area ng skills nung kalaban. For example, X-Borg yan. Hellcart yan. Kapag nandito ka sa gilid, ang dali mong i-aim. Okay, sobrang dali mong i-aim. Unlike kapag nandito ka sa may bandang gitna, dito sa may bandang left side, okay, dito sa may bandang crab or dito banda. No, alam mo yun, makapag end one ka, okay, makapag sidestep ka, ganyan. Ano pa ba mga malalakas na offlane? Sylvana, okay. Sylvana naman usually yung first skill niya, may range lang din. So, timingan mo lang din. Actually, timing lang din eh. Kasi kaya nga XP lane din, paunahan to sa gold lane kasi paunahan mag-clear. Okay, paunahan mag-clear. Dito sa XP lane, patagalan mag-clear. Okay, patagalan mag-clear. So, once na kunyari, nag-first skill yung kalaban ninyo. For example, nag-first skill yung kalaban. For example, Sylvana, okay. So, alam nyo yun, yung maglalak, yung parang tutornilyuhin kayo. Kapag tinornilyo na kayo nun, tapos di naman kayo nakuha, pwede nyo ng sidestepan, tapos, yun, i-damage yun dun sa may bandang gilid. Okay. So, ang technique talaga guys, gigilidan yung ganyan. Gigilidan yung ganyan. Wag dito sa right side, okay. Wag dito, like, dito talaga. Although maganda mag-bush, maganda mag-bushing. Pero defensive side kayo no kapag nagbo-bush kayo. Pero kapag nandito kayo sa may side dito, okay, malaki yung space niyo. Makakapag sidestep, makakapag 3-point shot kayo, step back and everything talaga. Okay, makakapag maniobra kayo. Okay, so yun guys. So dito yung pinaka best position guys. Okay, so pwede kayo mag-bushing kapag hindi pa kayo nagkakakitaan. Pero kapag nagkakakitaan na kayo, huwag nyo natangkain na mag-bush. Okay, kasi pwedeng ikaw isurpresahin yan. Okay, or pwedeng ikaw yung manorpresa, or pwedeng mabaliktad pa, no? So ayun guys, so depende talaga. So gilid talaga yan dito sa may bandang left side. Okay, so ayun, hanggang sa muli. Sana may natutunan kayo. Ako si Reverse. Like, comment, and subscribe. Comment down below your thoughts about this video. And shoutout sa mga aso namin. And shoutout sa lahat ng supporters natin na walang sawa na nanonood sa ating YouTube channel. Mga active dyan. So, balang araw, tawag doon, susukli ako yung mga tawag doon, yung mga supporter ninyo. Yun, kuya.